Guys, may gusto lang magpa-shoutout sa aking subscribers. Shoutout nga pala kay Albert Torado. Yun, na-shoutout na kita. Maluwag. Ayan ako nakikita nyo, basketball court to. Yan. Noong una kasi doon sa kwarto, masyado masikip. Dito sana kami maglalaro, kaso umuulan na, timing na umuulan eh. Kaya, yun. Woo! Peace! Support work. Double jump. Sapol! Sapol! Sorry. Ada ba? Nadali. Kita-kita sa slow mo yun ah. Sige. Sige. Si David tsaka si Gulaya. Puta na, simbahan ako dito. Solid. Hindi ko naman ito inasahan. Memorize pa yung kinalagan? Una. Una. Yes. Gusto ta? Peace.
Hindi makapasok. Pati tayo, nagtutuntok ang sinilas ko. Ay, buli, nihina niya. Sila Paul. Tinagal sa gym eh. So, Ay, mati yung mga. Ano ba? Ay, paano pwede. nanigaryo ka kaya? Hoy! Hindi ka pas man nagasay na ako sa day? Hindi pala biro yung ano, pagbuboxing. Wah, wah, wah. Para matayog si Tuna. One point, kadali yung job. Yeah! Hindi ka magkado sa ato. Dahil pati kay mouthpace. Kakabawi ako! Ano gina? Mouthpace? Sa pulsya! Ay, hindi na pa rin. Ha? Ngabin? Nakadalas mga bin. Nakakita ko pa ngayon. Sapak mo. Hindi ba patay? Masapul ka ba kasi tali? Gano'n ka subinag. Gano'n ka subinag. Pamuro ka man ang gagkaan. Gay! Magdala ng ganhaw, hindi kumasuntok. Ito na guys. Napuro. Balik ba? Babawi daw. Gustong gumanti. Okay. Dinaka lang ito. Ulit na lang ito ng Talamiyas. Hindi na kapatapos na lang ito ng Talamiyas. Ngayon kami sumunod si Pare. Nire-wrestling mo ko. Pag-aaral sa pagkikilig.
Ganun pa rin. Ah.